Hi mga ka-JMD! Welcome back sa ating YouTube channel. At sa mga bago pa lang dito, it's just me, Donna. And please do like, share, and subscribe to my YouTube channel if you would like to see contents of product reviews, online teaching, travels, and many more. And please don't forget to hit the notification bell below para notified kayo whenever I upload new videos. So ngayon ay meron tayong bagong food na itatry. So ito ay kinuha ko from Omy Gaden. So if you don't know their Facebook page, the link will be dropped down below. So ano-ano ba yung mga nakuha natin from Omy Gaden? So unang sa lahat ay itong baked sushi. So may bawas na siya kasi my husband took some earlier. And I was asking him to join me pero next time na lang. And then we also have here banana bread with choco chips and eto puto. Puto para sa pusong hindi nauuto. So yung puto natin, ang aking kinuha ay yan, cheese and salted egg. Pero may iba't ibang variation sila. Pwedeng cheese lang o kaya pwedeng salted egg lang. So it depends on your choice. So I got a tub of 6 pieces pero may bawas na. At saka together with the baked sushi, they have seaweed wrap. So mamaya papakita ko sa inyo kung paano natin kakainin itong baked sushi. So saan tayo magsisimula? Yung ating kape. Ayan. So, it's not complete without your coffee. By the way, yung ating baked sushi, half-half siya. Pwedeng half and half. This is tuna, and then this is crabstick. Excited na ako. So, ito, open na siya. So, paano natin to kakainin? So, kuha kayo dito sa baked sushi. So, try natin itong tuna. Ayan. Tuna. Tignan nyo guys, oh. Ang dami niyang tuna. As in. Yan, oh. So, the other half rice. Tapos, meron siyang egg in between. Tapos, tuna. And then, it has also some cheese on top. Ayan. So, ganyan siya. Diba, seaweed wrap dapat. Pero, masyadong napalaki ang ating tuna. Sarap. Super sarap niya. Gusto ko sana magsalita kaso napalaki yung subo ko. So, yan na. Kailangan yung merong panula. Sarap! As in, pagka subo ko pa lang, nag-melt na siya. Tapos, I didn't notice kanina, meron pala siyang mga sesame seeds. Ang sarap! Kahit na hindi siya mainit, nagme-melt pa rin sa mouth. Tapos, super soft nung kanin. Napakasarap ng combination. Tuna. Try naman natin ngayon itong crab. Pati yung crab. Napaka-rich. Paano ba? Ang kapal. So, parang magka-sing rami yung rice. Tapos may egg, no? Tapos yung crabsticks. Magkasing height. Ayan. So, tinanong ko yung asawa ko kanina kung ano yung mas gusto niya. Kung gusto niya ba yung tuna o kaya yung crabstick. Pero sabi niya crabstick. So, let's try. Kasi, my heart is already captured with this tuna eh. Wait lang. Paparami na naman tayo.
Iba din. Ang sarap din. I wish my best friend is here. Ang sarap din ng crab. Tapos nag-swak siya dito sa seaweed. Super sarap. Kahit nawala na itong seaweed wrap, okay na. Imukbang na lang lahat to. Kaso titirhan ko yung asawa ko. Kasi naman, camera shy siya eh. Ayun, no? Pero ang sarap rin nitong seaweed wrap. Nagko-complement siya sa lahat. Tapos nakakabusog siya. Ayan. So, ngayon naman, meron tayong combination. So, half and half rin. So, half tuna, tapos half crab stick. Try natin. Ang sarap. Nagko-complement talaga silang lahat. So, kung gusto niyo ng tuna na nagme-melt sa mouth, tapos may pagka-cheesy effect siya, ito, tuna. Pero pag dito sa crab, crab talaga siya. Wala nang duda yun. Tapos may egg. Tapos, best talaga siya with seaweed wrap. Super. Tapos nakakabusog siya. Ito ay 8x8 pan. Meron ring iba. Tapos ito naman, actually, kinagatan ko na to. Sarap rin nito. Salted egg. Tapos cheese. Pero kung gusto nyong cheese lang, okay lang. Kung gusto nyong salted egg lang, pwede rin. At saka pala, yung kanilang puto, pwede kayong mag-order by bulk. So, meron sila yung nakabilaong ganyan. Tapos, meron rin silang kutsinta. Yan. Super sarap. Yung consistency ng kanilang puto, hindi siya yung hindi siya yung malaki, pero yung kumpas nga dagos? Hindi siya yung parang hangin lang yung laman. Hindi. Talagang siksik siya. Kaya, nakakabusog talaga. Ito naman ay banana bread. Nakakapagpahaba ng pasensya. Hindi siya masyadong matamis. Saktong-sakto lang siya. Tapos na titaste mo talaga yung banana. Pinifigure out ko pa yung choco chips niya. Kasi baka yun o. So yung kinagatan ko kanina, walang chocolate. Pero ngayon meron na. So siya. Na-distribute pala siya. Ayan. Ang sarap ng may chocolate. Nga pala, ang nagustuhan ko dito sa banana bread nila ay super affordable. Maski na actually lahat sila. Pero dito sa banana bread, usually yung nakikita kong range ng banana bread prices sa iba't ibang mga online shops at stores na nakita ko, nag-range siya sa 150 to 200 to 300 plus. Pero ito, as in, less than 100 lang siya. Tapos, malaki, swak na swak. So, thank you so much for watching our short video for today. I hope you like and follow and also browse what Omy Gaden can offer to you. So again, the link will be dropped down below. So mega love shout out din sa ating mga Igorot Dreamers dyan. Hello, hello dito sa Pinas at sa ibang panig ng mundo. So like our Igorot Dreamers page too here. So thank you so much. Till I see you again next time mga ka-JMDs. Bye!